Hello mga tugang, sa good morning, good afternoon, and good evening po sa inyong lahat, and welcome back to my channel. Ngayon mga tugang, pupunta po ako ngayon ng Mangkoks, Kinalas, dito sa Solid, Dayangdang, Naga City. Dahil inimit ko yung best friend ko na si Richelle, na magkikita kami ngayong araw. At biglaan kasi yung pag-invite niya sa akin sa Mangkoks. Matagal na din kasi kami hindi nagkikita for 5 years. Kaya nag-decide siya na magkikita kami ngayon araw. So mga tugang, samahan niyo ako ngayong araw sa Mangkoks, Kinalas. Ayun. Magkukwentuhan kami mamaya ni Best Richelle. Kano mga old days, mga dati-dati. Medyo matagal na rin kasi kami hindi nagkikita. Kaya ito na yung naging chance na rin namin para magkita. Actually nakakahiya kasi siya yung nag-offer naman libre. This time kasi wala akong budget eh. Wrong timing yung pagyaya sa akin ni Best. Wala akong budget ngayon, pero okay lang. Yung pupuntahan natin na Mangkoks, Kinalas ay dun din pumunta yung idol ko na si Boy First Time at si Becoming Filipino. Ito yung mga naging inspirasyon ko sa pagbabike adventures. Alam kong hindi kapareho yung content ko sa kanila. Kasi number one, nakabike lang ako. Pero sila yung nagbibigay ng inspirasyon sa akin na mag-bike adventures. Kahit dito lang naman muna sa Naga City nagkataon na si Kulas, si Becoming Filipino at Boy P ay pumunta dito sa Naga City. Pero may trangkaso ko. So walang chance na magkita-kita kami o makita ko sila. Kaya nalungkot talaga ako nung hindi ko sila nakita dito sa Naga City. Yun na sana yung pagkakataon kung makita yung mga idol ko. Pero wrong timing talaga. Kaya nakakalungkot na hindi ko sila nakita dito sa Naga. Kumbaga malapit na sila, hindi ko pa sila nakita. So ayan yung Mangkoks. So nauna tayo kay Best Rich kasi sinadya ko talagang hindi muna siya papuntahin dito kasi para mauna ako, para ma-video ko yung area. Hintayin ko na lang dumating yung best friend ko. Update ko kayo mamaya. Ayan na yung best friend ko. Hala, long time. Kamusta? Punta daw kami sa taas. Check namin yung second floor.
ngayon, dito na. Tapos na kami kumain. Yan. Yan ang best friend ko. Tagal na din kami hindi nagkikita. So, paano mo pa ma-recall best yung ano? Paano tayo mag-best friend? Oh, pinakakakira. Diyos ko. Paano ba? Paano ba? Mga love life story. Love life story. Kita nyo, dahil sa love life story, naging mag-best friend kami. Nagkataon kasi na nagkasundo kami sa ugali, ayun yung mga prinsipyo sa buhay, yan. Yan, yung ano ko. Ano to? Partner in crime ko din to. So yun. So matagal na kasi kami hindi nagkikita nito, mga tugangs. Paminsan-minsan lang siya umuwi ng Naga City. Talagang from summer na siya. Sabi niya kanina, habang nagkikwentuhan kami, kumakain siya. Almost 20 years na daw siya doon sa summer. So syempre, hindi talaga kami masyado magkikita kasi doon siya nagtatrabaho as teacher. Ang last niyang punta dito is 2017 pa. Nung binigyan ko siya ng pizza, yung salted egg pizza, pero saglit lang talaga siya sa bahay. As in 10 minutes lang. Sa kalaing, naglaing ka pa. Favorite mo yun eh. Ginaw. Frozen. Oo. Pero malay mo pag may chance, malay mo makagawa ako ng laing bago ka uwi. Try natin, hindi ako makaka-promise. Yeah. Try natin. What can we try? Talaga? Sure na lang. Sige. Pero kailan ba talaga? Uy mo. Saturday ba kasi Saturday? Baka Saturday. Sige. Balik-balik na ako. Nandito na estudyante ko eh. Oo, andito na kasi yung anak niya. Nasa Ateneo niya. So, yun. May chance na pa rin kami magkikita. So, yun. Ang kwento lang nito mga tugang sis, nananahimik ako sa bahay. Bilang piniem ako nito. Nagkikrib ng kinalas. Nag-crib ng kinalas. Dapat bakala. So anyway, pero ayaw niya talaga ng pork. So dito kasi sa Mangkoks, dito nag-offer kasi sila ng baka saka ng pork. So yan. So mga tugang saan dito, nag-offer din sila yan. Pork kinalas, beef kinalas, paksiw, lomi, goto, beef pares. Yan. So hopefully nagkita kami nito kasi tagal na lang kami hindi nagkita nito. Tagal na eh. Saka hindi tayo, kahit nga sa social media, hindi tayo masyado nag-uusap ano. Chat lang. Hindi masyado. Oo. Hindi masyado. Mga ganun. Oo nga. Layo na ng ano eh. Talagang matatanda na talaga tayo. Matanda na tayo. Inamin ang inamin. Ako, inamin ang inamin. Pero saka, isa sa mga dahilan kung bakit ko rin to nakilala si Best. Kasi mag-ano kami nito sa pork. Sa frat. Huy! Confidential ba? Hindi naman. Hindi ba? Hindi ko nasasabihin kung anong frat yon. Pero isa sa mga natatandaan ko yon, 1994, nung oo. Magkaiba lang tayo palang chapter. Magkaiba lang tayo chapter. Pero kilala mo si Chuck. Doon ako sa grupo niya. Tapos, doon tayo nag-meet. Doon na tayo nagkakilala. And then, tapos bigla tayo nagkita sa Naga View. Ayun. Sabi ko, kilala kita. Di matanda. Tapos sabi ko, kilala kita. Sabi ko, kasi aram mong code name mo pa nun. Oo naman. Yan. So, di ba ikaw si ano? Pinaganda kahit ang kita. Diba? Abo, di ba ikaw si ganyan? Di mo pa nga ako tanda, no? Hindi pa alala. Tapos yun, tapos dire-diretso na tayo nag-start. Ayan. Hindi mo alala. Walang maalala. Uy, grabe ka naman. Naalala naman. Hindi, pero yun yung history kung paano kami nagkakilala. Pero sobrang pero tagal na. 1994? Ano ngayon? 14 pa lang naman. 40 na ngayon. Diba? Ako 43 na. Sinabi na, nag-age reveal na. Nag-age reveal na lahat. Cut na lang yung mga age reveal. Wala nga yata akong mga 40 masyado. What? Wala naman yun. 39 lang. Either 39 or 41. 39 and a half.
Hindi masyadong halatang 39 lang yung 38, wala ganun. Mga ganun lang. So, ganun na po kami katanda. So, papakat-out daw yung edad. Sige, kakat-out ko na lang. Pero ano, ewan ko kung mapapanood to ni Habi mo. Sabihan ko. Ha? Sige. Shoutout po sa'yo, boss. Hindi pa kami magkikilala nun. Hindi pa. Never pa kami naman. Nadalas na kami dito pag may mga Oo. time. Never pa kami nag-meet ng Habi mo. So yun, kaya yun, shoutout po. Andito yung best friend ko, kasama ko. Siya po yung nang libre. Limibre. Tumakas muna dun sa ano, sa panganay. Kumain, nag-crave ng kinalas. Ayun. So ano, mga tugangs, papaalam na muna ako kasi short vlog lang naman to. So mga tugangs, magpapaalam na ako kasama ng best friend ko. Yan. Yan si Richelle. So, thank you very much at nag-enjoy kami sa food na libre. Masarap ang libre mga tugangs. Lalo na pag best friend, matagal nang hindi nagkikita. So, thank you, best thank you sa Kinala Street. Tapos, yun, mga tugangs, punta kayo dito sa Mangkoks, dito sa Solid Street, Dayangdang, Naga City. Try nyo yung beef kinalas, yung pork kinalas. Sigurado mag-i-enjoy kayo dito. Please like, subscribe po sa YouTube channel ko. At congrats mga tugangs, 2K na tayo. So after long years, naging 2K subscribers na po ang aking YouTube channel. So maraming salamat po sa mga nag-subscribe, nagtitiwala hanggang ngayon sa aking YouTube channel. So maraming salamat talaga. At mga tugangs, always remember, God is good.